online, wala pa na ani. Except online. Then sa sector ni Adam, sa sector ni Adam, ang tiwaso na ito dili ko sure if this month kay cathedral naman sa sunod ng mag-assessment, mabalik na tag-record. So I will be reading the list of names for sa lifeguards. Nance, palihog ko, i-coordinate Nance kang Jubilon. Alright, so guys, thank you so much and I hope you learned something. John, imagine. Dengan kayo salamat balik yung coba sa yung manindot ko matutanong kayo na kung bakit mayroon ko po indot kayo na assessment kayo na salamat kayo na mga nagkan sa po nakatunan ng ba. Thank you kayo. Kunyari, ito ako kayo itong na naman itong ipabot atong sulaton sa masibang pagkakan atong amahan sa pag-isang patuong katuliko. Brother So Fernandez. May gabi sana, may gabi. May gabi. Dugay-dugay na nag-establish sa role sa Catholic Faith University. Na doon ay mga challenge, mahagit na nabati. Mo-espito ta sa presidente. May four president sa nagkatika. The group will study and somewhat will remember the group. After sa ginawa mo, dito ba? Kaya not all of us are quickly or debate, public debate. Noong nagkakaroon ko ba kayo sa stage, iba timatog na lahat, mag-lecture na alam niya may isa ko, dito naman niya. Wala na, kumagi ito sa over na ito. Any person that will engage with debate, nakita sa constitution, si Pag-direct si Brad Nakauna. Ano mapil. Nanalo, nag-shock yung mga matawagan. Pero pagka-andaw sa dati nila ito ibiga na ito na importante na pagkatalikod. Kaya ako, ito ko rin yung show na nagagay yung challenge debate ni Brad Ramon Itaboto. Para mag-iwan po ato sa prepare sa itong mga kawapan. Kaya tinuray, sa ganda ko, I always follow that. So, kinsa lang atong naisuot, with your respect to them, hindi na mo underestimate nila, pero muharap nila. When in the last breath of my life, I would like that the Lord bless me that the last days of my life, departing this planet, I am the first queer attending the day. At taas-taas ako ginaman. Ang pinigil na taas-taas ako kasi natian. At ang ginaman, naging pinabaw na ito. Because kasi natian, I have much to use that during the day. Kaya wala na, makikita ko, doon ay mo aking yung grabe. Taas ako siya. Prayers and word of welcome. I will do it. Not because that I'm really someone house diba. No. But I have the trust in the Holy Spirit. In my age now, I still volunteer. Wala na, ito si Brother Clint Torenia, ang iyang kinuhan Church of Christ, Jerusalem. Wala pa, kung di makaliwatin na tapusan ito niya linggo o si Brad John Lamit or kalima ko siya. Hindi ko sa muna, mag-iwag na ko hindi kayo pag-usa. We defend strongly
the battle of faith. Hindi lang protest. Believe. Wala nga. I have much experience of that. In the remaining days of my life, I would like to tell you that every volunteer, hindi ko ito sa pilihan ay mayroon ako mayroong experience ng that ako. Wala nga. Ayaw mo ito. Ayaw mo ito kung gano'n ito. Ano ang gano'n? Ang gano'n ito ba? Understood sa mga tao na biro na mabagkasan. So many debates that I have had, I did not ask them. Sila rin mo magagawa. Na ilaloos mo ka niya doon. Hindi mo ka doon na wala kaya wala niloos ng pagkain nito mo. Naikay ko ginas ko kasi isipya mo na ito sa DIY industry. Wala nagtapusan natin domingo ni Glenn Toriano. Wala mo kami po dito na volunteer sa mga domingo. Hindi na po na nakikinig ko binaryo. Itsa ninyo batot na ko. Ano domingo. Rasip, science, media, social media. Kaya doon kayo. Yeah. You know, primarily, atong the people na nakakuha ang life, nasulit mo ka. Pero wala rin sulit mo. Kaya mo kung isun-isun ko. Desisyon, sa tipapa na dabutan, mabugaw, mabata. How will the Holy Spirit allow that? It's Catholic Church, it's really the Church of Christ. Diba? Isod lang. Pero wala ko sa boka, hindi rin ako, isod. Ang bot sa boka, kinangan nga, doon natin, uruan na anas ko, ngayon sa ito mo, kita niya sa mapudo. So, do not forget, ayaw mo hanggang, di ba? Your posture before the eyes of the Lord, and the people who are educated, you are proud. Napedasan mo, dito. Dito gusto mo. Sabihin nyo nila, sa amin sa debate. Kaya po nga, katong mga nagre-review, na gusto mo atake sa Iglesia Katolika, sa Kamundri, atake, Deacon Cross. Pero hindi mo na ito drones. Ano ba, ito sa question and answer, pagkakamotara sa kolinyo. Kaya I believe nga kung kita makaparok sa tanan na atake sa kolinyo, ang mga tao yung pinukong giniliwan, ay suksa o kulatan, not necessarily nga kita mo witig sa bita. Okay? Impliedly, we're already feeling that he is wrong. Nakaka na ito. Kaya wala mo ha? Pero nabing ko lang. Nag-aawan ka. Volunteers kay Wakay. Pero sige po ka-announce dito. Nung may mga non-Catholic state daw. Okay? Pero ito kaya hindi po sila. Yan isa ko gusto ang ginagawa ka. Kung nakakalas ang debate in the stage, on the air, di ko gusto na naman magturuan ito ng tubig sa bagay. Hindi siya na, you're not respecting the rule. Na ang debate, mapaminaw sa tao kung linaw, pero siya pa kayo, debate ko rin nilulog kayo sa street na to, ay ganun na. I believe that is violation of the propriety of the debate. Well, the police, may mga mga piso po rin, sabah-sabah mo na, pero doon ay nagkasaurugan sa 9 million sa Kapilya, yung sabah-sabah talaga, makapresyon na. Really, this is a freedom of religion, but abusing that will be a kind of crime. Kaya namagay po ninyo, sukulay ito rito, debate nito. Okay? Sama niya. So, kaya yung pinigulan ng debate ito. Kaya may natin, kaya isipin sa mga Diyos, please na natuloy ito. So, wala akong karoon na si Chiyong Chua, nagkabasa ko sa post nito na nasa engagement with the mo. The home is not ordinary. Yes, already had debates in the future. I told you that you want to train, you need to mahagat, biro mo kayo mahagat, then how can
Pero, ang tema, debate mo, na agreeing that only moderator at the time people agreeing that we shall have rules to be followed, yes, let's go. Hindi nyo, makomino. Kaya ako gusto tayo ito makomino sa platan. Nakita ko, ipagkaya na, ngayon, wala, mensahe na po, nalili na lang. In the name of Jesus, escape, in the name of our religion, this is true. Hindi mo kaya na. Sa berikut doa, kasi mo kunutin dito, kita tuloy po ako. Ikaw ba ng doa? Kita kemudian na itupok na dito lang po. Jadi kung makuto ninyo, hindi ko na matupag mo rin. Ito ang tutaan. And so it's not really right. Pero yung po yung that is the reason of the prayer. Buhay ni Butana, sa kaupatan, ang tudo at mga Butana. Ikaw Butana, yun yung sa ng tubang na po niya ng Butana. Sa yung proud, na try na po buwan na. No, that's not to give you respect what bigger Christian people have. Na mga ka, yung budaya niya ang Butana niya, ako na yung bibawa ni Iso, kasi diba? O tukod ba siya? Saan na ito? Nga kung study, it's the Holy Spirit. The Holy Spirit will work with us. Not for the salvation of Islam or Catholic faith members. I really somewhat came in mention about we are so articulate, so wise enough, so prepared enough for the days, but isa rin look at natin mga purwaton kaluwasan. Bisa mo na rin mo na niya, pero umatay rin mo na sigurado ka na magawa. Hindi yung ginawa, may tulungan kaya na sa Santiago 4:12. Why may bawo? Kasi kita po na tumama. But God is yet. Ang Diyos si Cristo. Tumo sa prinsipyo niyo, inuwi ko po, pero may usahin mo ng gano'n. You know the value of your soul? That's my life, right? Because hindi po na ang bitawan ng pahangin ng babaeng bako, babaeng bako. Hiharap mo, tungkol lang kay tawagan ng inyong kalosan. No, do not sell your soul. It is priceless. The faith of Christ on the cross, natin sa ulong kalinis. Karena hantar sakit sekalibutan ini dapat kita diketahui sakit di Kristus Tuhan kepada Tuhan Musa. So amor semata. Hindi dahil ko sila sa sumas. So kaya nung bukaw sa tagupas dito. Jatuh ke rumah, dilotan. Anes, dilotan. Juga sesuatu simpa ampo kono. Oleh karena mendoran, oleh karena wibur. Against the demon, against the invitation of the word prayer. Somebody will decide for you, gusto mo kang maluwas. Pagkukaw, ampo ka naman. Kaya ka naman, ox naman. Kung sa may ipilihan ko, siya hindi na ako. The Lord telling us to pray, and you will not be overcome by sin. Kaya huwag yung Satanas, kamahan ka na nawas. You can begin and prepare you this to come. Asa ka ninyo. Kita di kayo mo. Hindi mo makakanda. Kung siya mong witness, babae ba, wala ka ba? You don't know how he would deal with you. Subuksin ko, pagkita o pagkita, kaya gano'n nito ha. Manasingil ka kung pagsin mo naman, pagkita ng tingin sa kita na, kaya gano'n nito ha. Ano, boxers. Kaya sampai terus nito. Pagkita ko niya, kita ng ligo, kaya sumang. Tumigil, wala, kita na rin. Use all your efforts to kita. So, wala, kita, diba ka na siyawa, ang siyawin din sa katapunan ito. No one can get into heaven sa katawang nila. Katawang kalayo ang langit, nalipot sa langit, ang naos Kristo. Because Kristo, they want to last day of my life, are serious of suffering, but I will win them. Ako na ito. Kung nakakawag sila po sa nila,
Sa kitong ko, tungkol kay Igong na mo, gusto ko basang ka na, dewato. Kaya mo na, kung sa mahal, sa kabiling pala kung kalap, sa pagkakupo ng tanamulawan na ng pahandis, kalimutan, palito na kung kalap, no, don't say that. They cannot say that. You cannot really offer that. Money, no. Eh, mahal kayo, kung sa'yo kapuslaman sa tayo. Na matagiyan natin yung kalimutan, mapildi kayo. Kung sa'yo kailis daw sa inyo, mapildi isa sa By the way, natin, di marunong po kayo. Ang pagkabato. Gawa naman ni Diyos. Ayaw po ito makagamit ang pagkabato mo sa Diyos. That is an amount at not the meaning of what is God. When you sing, Lord, Diyos na naman ako, Lord, Diyos na naman tayo, yung Diyos na naman tayo, hindi ko matay ang Diyos. That is the tradition of the Bible, that is the tradition of the Dogma. What is God? The omnipotent Spirit. All merciful, all loving. And He is immortal. Asa mabasa, no Korinto 1:17. Ikaw Diyos, hari. Sa Gabriela, ikaw Diyos, Espiritu. Ikaw Diyos, hindi mortal. Okay ba? Mga Timoteo 8:16, ang bugtong di mamatay ng mga Diyos. Asa mabasa sa Biblia ng Diyos na matay. Gusto ko rin, kang Kristo, gusto ko ng Diyos na matay, ibig siya yung pagkain ng Diyos yung pagkain. Tama, pero sa mga Catechism of the Council of Trent, page 52, we can strictly say that God died. But the suffering and death of Christ are incidental to His human only. That is not much contradictory. But the truth of the matter, that one of the emphasis is what defines for what Christ is. Oh. You know what? We can see the 6th of the word of God. But although His suffering and death are incidental to His human nature only, look the word only, nothing else. Excluding now His being stated na God. Ngayon na kasulti ta sa sitsiro, kasulti ang Diyos na matay. Ilang iyan kasakit o matay. Diha na sa iyang pagkakataon. Naman, sabi ko kanina ng Diyos na matay, that becomes contradictory. But not if you will say the degree of being. So, Duterte, si Julian Maro, terus din mo siya. Yung dalawa lang, at least yung dalawa ni Duterte, because that is because of his higher dignity as a president. Ito ba kaya, si Bigyan na siya. Mora nga, schedule ikaw na ito, Diyos. Siya, Diyos, yung namatay, Diyos. Katakan na ito, kung kita ang buong Diyos, tinutipin tao, ngayon is not the first phrase, ang unang kapakanya, di na mo ang sakto kino. Si Dr. Sinto, Pirax ito sa lawas ni Tomas. Pero ang iya ang timbo, o ito ba? Tipo, lawas, di ba na, matuwa. Pero ito tumakan, qualified na. Kanya lang timbo, kansiros, iwi ko. Pero timbo, lawas, di ba na? Ang premise. Pero di kaya ang timbo, di ko. Marami kan siya, strictly speaking, that God died, but although He suffered and death are incidental to His human nature. Sali ka kapasa ng Biblia, doon ay Diyos na naman. Pero may Diyos na matay. Kung dito ay term na, kung na-accept ko, hindi ko nadawat ng tato sa kapabilis mo na criticize God died. That is not acceptable. Because contradictory terms, God and death, that is not really
conformance. Kaya ang Diyos pa kayo, kung Diyos kaya mo na na Diyos. Okay, so muna, okay. Kaya, sunod, pagkabahan ni Kristo. Kung sa kayo mahundanan sa pagkabahan ni Kristo. Duha, kagtag ko, kaayo, magigyandag kamahundanan na siya. Kaya tanan yung magtutupod sa mga tinuan sa kaliputan, gawas sa tinuan niya, hindi siya katolika. Tanan, ang mga mga matay ng mga bato. Si Brata, ang tulo sa Buddhism. Si Lao Tzu, tulo sa Chinese religion. Namatay. Tanan magtutupod sa mga tinuan, namatay na. Siya rin ang bato. Wala ka usabi na matulang nga siya tinuod ng Diyos. Kaya di siya mamahat sa ikong pinapagyan. Katukan na ako manahang ako. Kamu nagpupunta ko, or pagkin ninyo ang pagkatawa. Diyos Kristo, ikaw siya sa ikong matay na. Pinapagyan. Katukan na ako buhi-buhi na ang kasama-kasa. Who are those? This is the beginning perspective. Si Kristo na ito. Kung sa'yo mawala kayo, si pumatay niya. May gabong ko pagkudyan sa kung kinabuhin sa kong kaaway. Kumahan ko. Kaya may gawang siguro pagkuha o balik sa kung kinabuhin ng kandidato. Sa mga kinabuhin. Wala ako hindi ko ang kondisyon na kaya na ako kapanahon niya na yung ikalawa, mo na yung usak na tinabok siya po hindi Kristo. Nga siguro sa kong karoon. Siya po minsan na sa ono ko sa kaya kung Jesus wala ka ba na gawang ang inyong pagkulo na mapamunsi sa gawang na mapagwali ka rin or days or useless kuno kasi mapag kaya natin si pamilya pero what excels us mga ang atong Diyos na nagbuwan na tungkol hindi ka namatay pero siya ang katang ang paniguro kaya kung niya tubo na ito atas, ayaw mo siya. Sa pagkakaya, ano, sorry to kill siya. Tulwak pa ba na si Kristo, gawang niyo ito, o na ang pamungo sa sala. Pero luwas mo naman ang Kristo, isa ko sa naman sa sala, kagako, katugay na kung sa kayo, bakuhas ko kung kasa, bakugin malulod, pero din, God is following us. And you know, absolutely ka. Sige kagsibok. Ngayon ka maguluso ka kasama, pero sige kagsibok. Sige ko ba ang tinong. Sige ko kami ng God. No! Let me practice my free will to do whatever I desire. Hindi mo namin you will know your freedom and choice must be incorporated with my commandments. Ito ang ganit ang magsakot ng masuot sa akong suko ng imong free sa wala na. Bukod nyo. Yan, magkaroon kayo ka ng Proverbio 1, seksyon na ito sa may bigyan sa Diyos. Yung gano'n, bukod ko. Sige ko kami, hindi mo pangit na nato, gusto ko yung mag-ross. Kahit na hindi mo, kahit na bukod ko. Ako gano'n, itutulong na ako. Hindi mo kong bibigyan sa liway. Sige lang yung pagkuhin mo sa liway. Pero sa panahon, mabuta, ikaw magsabaw. Ikaw mo sigit, Ginoo, luwas ako. Kapag ko na kung tigit ko, luwas sa kanino. Ibembihay ko kanina, di mo. Ikatawan ko, di mo. Walang pili mo, pili ako. I will not shake it. That is most miserable voice and words of Christ on the day of judgment. What are you about? What are you about? Pero hindi ko matay ko. Pero I know, hindi siya pupunta. Siguro sa ito. Siguro sa ito. Siguro sa ito na Rose Pedro on the fifth. O na sa Pedro, pagkikan na sino. Tao, panino mo, yun. So ba? Paniguruan kayo ng kawasan, paniguruan kayo ng kawasan, because St. Peter knows
The tremendous outcome of hell when I go to hell. Bosa, kada adlaw, sa amin ko sa mga bukan orang negeri. Saya sangat nusulan ako. Saya nusulan. Ya, semua orang hukum itu akan diusul. Semua orang berkenan orang Kristo. Di paniguro niya, labisan siya na panahon na sa lawas, siya biya. Kumanang pagkaluwas, yes. Pero pagkaluwas niya sa tao, siya pagkaluwas sa tao, huwag muna. Magpasigit dagan ko yung anak ko, sige mo bukod. Pagkapit ka rin mo, papahinutog ka rin mo, puno mo sa Diyos, huwag ka umilaw na ko, sige niya mo, pero mamuha pa naman. Ako na ba? Ikaw mo, sige ko sa Panginoon. Hatong pipin na nakita na ko, alam ko na kung isumpa ko ito na siya. No! Sino ako Panginoon? Yung Panginoon, don't wait. Di mo kong diridiya, di mo kong ikatawa. Yan na sa Panginoon. Pero when we reach something that something happened, we will not talk about it. Sige ko, magpapalaya sa Isaiah 53. Nagpag tayo kada atlaw na pagkaluwasan kita, ito namin. Isaiah 53. So, ito iyan ang gamit ng pagkaluwasan. Ito ang pinamusarap, ilalag ang pagluwa. So, wala ka, pagkaman ng Kristo, asa makatiko luha ng tao sa mga alam na ako sinalawa sa naman ni Jesus Christ. Iya siya ito. Sa example, very simple but very real. Kawai ko sa aling posisyon ng barangay. Ibong ko kay kailangan na pala. Kapit na ng tao niya. Nakunaw ko kaya pero ngayon kita barangay. Silid ng barangay. Pero sila, pareho. Kaya kung hindi na externals, wala nang sign, kita sa mga kaya dito. Nabaga kung hindi makaroon, incenso. Gusto na incenso, pinata si Bang yung paso na. Simbolo na of the presence of God. Mura paso na siya. Now, so ka, kung what? Lapor ito tayo dito. Of Jesus. Incenso. Ito mo sila sa ako. Nakabaho ko kung Jesus. Punta ko na ito. Doon ang minabaho. Siya ako ko sa incenso na. Ito ang kumigo si Birilio de Pasunato. Tiyo ka na. Doon ang minabaho ko sa incenso niya. Dali ka. Sigda ka na. Tiyo siya. Balik tayo. So, what are you? That could be Jesus. But the ancients reading out its name, even myself, hanggang na yung Jesus. So it is, His presence is there. God is real. So tiyak ako sa pinuto ko na pagmula. Tanong si Balusat. Namay isa sa abunok sa picture, sa Biblia. Waman, pero niya sa Biblia. So minsan na kung marami ko sa pinuto. Ya, batanya ko ng higit ganda. Ito na sige ko kay dako kita. Dia may karang na dako na moron. Uigo dito ba? Kung nangyayari ito ba? Tapi susah may pa. Jesus presida. Di na bitel kaya. Kalau ko dagan ng susunod. Mo may kago. Kaya mo bigyan ng pagkain. Gusto ko kayo. Tulong na ito. Akong gawat ko lang ng gusto sa bigyan. Sulitan natin. Basta ibigin. The impact would really cause days of death. Bakit ko? Ito ba? Duro na dapat ito. Dali lang ang maka. Isipin tayo. Kuya na ako hindi posible na kita tayo kung ginagawa. Nag-ibibaw ko sa mga buktor ko sa kita. Buktor ko sa kita. Nagpapangator ko sa hospital. Kaya ka lang. Sa bagong kita po, hindi ko doon. So din yun.
X-ray, kinangan X-ray. Pag-resulta ng X-ray, negative. Ako, gado-gado. Naiko ko siya, kakata ko siya. Ako, sunod yung kakata. Kapag ka na yung kakata, kung ako na yung dito. Sakit pa yung isa. Siya, ako na yan. So, why fracture? Ano ba? Dito ako dito. Sakit mo na yan. Sakit mo dito. Yes, ang tutuloy yan. Ako dito sa sudan. Pogora. Grip. Está like tan fácil. Pero ako, kailangan kong discuss. Pero, I did not ask the traffic officer ka pa. Bisa pa ako nag-discuss ako. Ikaw, Andrew, hindi sinabi. Naliksan mo si Sol. Si Sol, nagtaas mo na ito siya na. Pero hindi ko rin ako siya na. Sa? Pinagkita ko sa wala ka na CCTV na. Hindi dito rin mas wala. Yung ito, yun si Joshua. Ikaw ka rin buwan pa rin. Tanawa. That's all. Hindi ka na ako na ito bigay. Ibalik na ito dito. Gana daw mo ako na ito mo. Kunti ito ko siya. Nandiyan ko. Kanit mo rin mura. Mura sa mga naman. Batang kaya Christmas kita. Hindi kayo. Hindi sulit. Nalawag ko. Kanang mura ako na ito. Isa naman. Ako mo sa mga bayan sincere. Kung sa may kaya ang hindi ako sa pamilya. Kaya natin discuss. Kaya ito na. Ask the police about him. What in the record. Diba sa pamilya, kung nare-isipya, bata, pero na, hindi ito, kahit sa mga na 19 years, sa mga hindi pa na, magabot na sa suka, clear. Hindi yan tipo. Kung siya kung hindi mo sa pisikataw, kung siya kung kung kita na yung suka. Kaya yung pilido na Diyos. Kaya ako pinigil sa kusok, pagkain ko, patay ba? Sino, patay ba? Ibong yung pangalawa. Hila. Dahil po kawal ka sa wala kaya pinibot ha. Kaya sa mga ginagawa ko, dibaw rin ka, tumunod siya sa babata. Dibaw ito, tigong na siya. Kawag ko nito mga that is very literal. Yan po yung pinakailan. Mga puso siya. Why? Saan na yun? Diba ang ginagawa niya? What soul? Para nagkalang talaga, nalaga makasasama, why yung yan yung walang lupa, ay tapos. I will do this of my way. Sabi lang, hindi lang. Jangan kaya katawa ka. Bunya ang iyong sakit, ikaw, kaya cancer, sakit, hindi ka maayo. Hindi mo, ikaw ka ang ikaw, kasi mo kita pag-ilo sa ito, pag-ilo. Then, in this moment, you give me only 2 minutes of your life, 60 years of your life, you are against me. But now, I will save you in these 2 minutes to 20 years, because I love you. You're really from that life. Atin siya kasi ito. Tapusan 2 minutos, balik ka na ako. Pinatutuloy ko na away ako. Sukro na ako. Pati ko siya tatlo. Ay, wala. Dalawa kumikot ka mga sa Salamat sa mga. Salamat sa Espiritu Santo. Amen. Salamat sa imong pagkabarta. Na mo'y paturan ka. Inuwan ka mo i-program. Ikaw ang tutukol na tayo pero dapat na hindi nagkaratiya sa mong kaluwasan. Hindi nagkaratiya sa imong isulog ka na mo pagkapit ka na mga Maria po kami nalilinig ka ng mga Catholic Faith Defenders, mga tauban na kami mag-asalig na ikaw ang kapagkat ka namin. Nagatiguhan ka kami maluwasan. Sa nga ni Jesus at pagbilaw panulubos o panapang ni Santa Maria de Amen. Alam sa mga. Sana.